Kumusta si nanay? Ano siya kakain, sir? Hindi na kaya akong lumunok ng pagkain, tapos yung dila niya nakatuwid na. Ano sabi ng doktor? Sir, sabi kasi ng doktor, pupunta daw dito yung Sir Jonty. Nung March pa hanggang ngayon, wala pa rin. Mag-ano po kayo siguro mismo dun sa, ano, yung sa information po? Nagtanong na po ako, ma'am. Sabi po nila, intayin na yung Sir John. Ay, kailan para po? Sabi niya po. Yun nga rin yung sinabi ko sa kanila, mami. Sabi po, kailan na yung darating yung Sir John kapag patay na sa kanila, linisan si nanay? Ano pong sabi? Wala lang, tumalikod lang yung ma'am, yung doktor. Dapat, sabihin niyo po sa kanila, tapatin niyo po kami kung aasikasuhin niyo po kami o hindi. Pag hindi niyo naman po kami aasikasuhin ito, lalabas na lang po kami. Ngayon sa ano ko mami, kasi nila inaano si nanay, ang gusto ko na lang kung ano, ipalabas na lang yung mami kasi useless rin yung ano dito mami, hindi nila inaano. Kung ba, ginawa na unang-una pa lang, hindi na lang sa ospital. Yun nga sana yung ano ko mami, yung dapat yung bago pa sana inayos na kasi wala, antay lang yung surgeon hanggang ngayon, wala pa rin. Ano na kami, mag-7 days na. Sabi ko pumunta kami dito para matingnan yung madresingan yung sugat ni nanay. Tapos wala rin nangyari. Lalong lumala. Mga kabusiness, baka samantalahin ko itong pagkakataon na to. Kung po pwede po sana, lalambing ako sa inyo. Suportahan niyo po yung Anime Reactors TV. Solid ka business po yan. Tapos ano po kasi siya, bedridden na po, mga kabusiness. So sa pamamagitan ng pagbablog, awa ng Diyos nga, na-monetize na siya. Nagkakaroon siya ng kaunting revenue. Kaya maliliit lang kasi yung views niya. Baka pwede po suportahan natin si Anime Reactors TV. Yan. Pero bidridden na po siya. Kaya mapapansin nyo yung character, yung at least na mukha niya, pinapakita niya. So, cartoon character. Suportahan po natin yan, Anime Reactors TV. Hello guys, mapagpalang araw po sa ating lahat, reaction video ulit tayo guys. Sa araw na ito ay gawan po natin ang reaction si Lola Susana. Ilang araw na nga po sa ospital si Lola Susana, isinugod nila Kuya Damo sa ospital si Lola Susana dahil sa ilang araw ng paglalagnat nito sanhi ng infection sa kanyang bedsore. Ang bedsore po ay isang sugat na nakukuha sa matagal na paghiga ng isang pasyente na halos hindi gumagalaw. Kalimitan ay mga pasyenteng bedridden na ang nagkakaroon nito, at pag hindi nga naasikaso ito ng maayos ay lumalala ito at nagkakaroon ito ng infection na minsan nga o madalas ay humahantong sa kamatayan ng isang pasyente. Sa kalagayan ni Lola Susana, mahirap talagang maiwasan ang magka-bedsore dahil halos hindi na nga siya nakakagalaw ng maayos. Ang masakit lang dito ay ilang araw na sila sa loob ng ospital ng tala ay hindi man lang nalilinisan ng mga doktor ang bedsore ni Lola Susana, kaya mas lumala ito at nauwi nga sa tuluyang panghihina ng matanda. Ito yung mahirap sa mga public hospital dito sa ating bansa, pahirapan silang mag-asikaso ng kanilang pasyente. Minsan nakakagigil din talaga dahil halip na maagapan pa sana ang kamatayan ng pasyente nila ay nauuwi talaga sa masakit na kamatayan, tulad na lang halimbawa ng nangyaring ito kay Lola Susana, kung nalinisan lang sana agad ito ng surgeon na ilang araw na nilang hinihintay pero hanggang ngayon ay wala pa rin. Siguro hindi haantong sa tuluyang panghihina ng katawan si Lola Susana. Kaya sa totoo lang guys, dito sa Pilipinas pag wala kang pera at nagkasakit ka siguradong kawawa ka. At mas malamang yung sakit mo na kaya pa naman sanang gamutin ay madalas na uuwi sa kamatayan. Masakit mang sabihin pero ang malinaw na katotohanan ay bulok ang sistemang medical dito sa ating bansa. Ito sana yung isa sa mapaglaanan ng pondo at atensyon ng ating pamahalaan.
Para naman kahit mahirap ka lang ay makakuha ka pa rin ng magandang serbisyong medical. Hindi yung ilang araw ka na sa ospital ay hindi ka man lang inaasikaso ng maayos hanggang sa tuluyan ka nang ang lumala tulad nga ng nangyaring ito kay Lola Susana. Pag nagreklamo ka naman ang lagi lang nilang sinasabi ay maghintay dahil kulang ang doktor nila, kasi wala daw pondo para sa maraming doktor, kaya hanggat walang sapat na pondo at hindi inaayos ng ating gobyerno ang bulok na sistemang ito sa mga public hospital ay maraming tulad ni Lola Susana ang magdurusa, at makakaranas ng kapabayaan habang nasa loob ng pangpublikong pagamutan. At marami pang tulad ni Lola Susana na malalagay sa alanganin ang buhay dahil nga sa hindi magandang serbisyong medikal sa mga pampublikong pagamutan sa bansa. Sa ngayon lagay na ang loob ng pamilya ni Lola Susana sa masakit na katotohanan na iilang araw na lang ang nalalabi ni Lola Susana dito sa ibabaw ng mundo. Wala naman silang magawa kundi tanggapin ang masakit na katotohanan ito. Ang sakit nga lang sa kalooban na kaya nga nila dinala sa ospital si Lola Susana ay para kahit papaano ay mapahaba pa ng kaunti yung oras ni Lola dito sa mundo. Pero dahil nga sa hindi naman inaasikaso dun sa ospital si Lola Susana sa madaling sabi na gastusan lang sila nang walang magandang nangyari. Kaya unawa ko ang hinagpis ng pamilya ni Kuya Damo. Maging si Mrs. and Mr. Kabusiness ay ramdam ko ang lungkot sa dinanas ni Lola Susana sa ospital at ramdam ko din ang labis nilang pagka-dismaya at inis lalo na ni Mrs. Kabusiness. Ang masakit dito wala naman tayong basta-basta magagawa tungkol sa ganitong serbisyo ng mga public hospital. Dahil ang lagi naman nga nilang katwiran ay kulang daw kasi ang pondo ng gobyerno kaya kulang din sila sa mga doktor. Sa ganitong sitwasyon o pangyayari sino nga ba ang dapat sisihin, ang pamunuan ba ng ospital na nagsasabing kulang sila sa pondo o ang gobyerno na parang wala namang ginagawa para masustinihan ang kakulangang ito? Kayo guys, anong opinion ninyo tungkol dito? Comment below na lang po sa opinion nyo guys. Paano guys, hanggang dito na lang muna ulit po at muli maraming thank you po sa patuloy na nanonood ng aking mga video, God bless po sa inyong lahat. Isuyo po kami ng Mrs. Kabusiness na pakisuportahan po yung aming second YouTube channel, yung Kabusiness Family. Yes po. Ayun, maraming salamat po mga kabusiness naming minamahal. At dun sa mga nakapag-subscribe na, maraming salamat po. Sana patuloy niyo pong tangkilikin yung aming mga videos, ng aming mga vlog. Ayun, maraming salamat po. Kabusiness Family. Kabusiness Family po, please subscribe po. Salamat po.